Tagol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya, ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako? Mahigit 40 ang nahuli at naaresto sa Cebu City matapos mahuling tumataya sa sabong ng mga gagamba. Kabilang ang ilang senior citizen. Aabot sa 50 hanggang 500 ang kanilang taya. Kinumpiska ng mga kapulisan ang improvised boxes na may lamang 32 gagamba at nakuha rin ang improvised fighting arena na may stick at may table. At kakasuhan sila dahil sa anti-illegal gambling law. At ayon sa DENR, bawal din ang pagsasabong ng mga gagamba sa ilalim ng Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Ikaw, kabisyo, nagpasabong ka rin ba ng gagamba? Yan ang ating Siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, naku, gagamba. Bishi! Morning call! Morning, Diz! Kabisyo, feel good morning! Natapos ang adlaw na sa Setyembre! It's a Monday, September 30, 2024. Sa oras na 7:30 ay kasama niyo na ang cool na angkol ng sasabong din ng mga chicks noon. Angkol Dagol! Kasama ang pamasang tita dahil lang kung bakit ka nanonood ng Gagamba Esther Radio. Eto na. Namumulupot parang gagamba pag natipuhan ka niya. Tanya! Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. Thank you, Col! Thank you, sis. Good Bawal morning. pala yun magpasabong? Bawal, lalo na pag may pustahan, illegal gambling yan. Ba't nung bata tayo? Wala namang pustahan yun eh. Tsaka, Larong bata? marami pang mga gagamba nung panahon Dati, natin no? kasi wala pang mga building masyado. Ngayon, Oo, wala na. Puro puno kasi dati. Ba't ngayon may gagambang bahay naman Yung sa CR, gagambang banyo. Ang laki. Naninilip yan. Hindi yan totoong gagamba. Hindi ko sabihin na ako yun. Ay pagagamba-gagamba lang ako. Uy, Kaya pala Makanor ha. gumaganon. Nangangaldag yung gagamba. Kaya pala ikaw pala yun mang kanon. Di tuloy ako makadumi. Ang baho din kaya. Kasalanan mo yan. Magtis ka dyan. Ay nako. Pero totoo yan ha. Bawal po yan. Illegal gambling. Lalo na pag may involved na pera. Ayan. Imagine mo pati senior citizen. Lo, di ka pa tapos kasi syempre, maglaro ng alam mo gagambalo? naman yung mga lolo natin naglilibang yan Kesa man babae, Babaeng gagamba naman. Paano nalalaman kung babaeng gagamba? Oo, ano? Malalaman mo kung babaeng gagamba. I-kiss mo. Tapos, pag kinilig. Pag kinilig, babae. Pag kinagat ka, lalaki yun. Ang galing talaga ni Mang Basic! Kanor! Basic! Woo! Yan. Malalaman mong babae kapag Babae ang binati gagamba. mo, hindi ka pinansin, may toyo Ayan, hi ga. Para mapatin yung gagamba. Hi ba? Hi ba? Baba yung tawagan nila. Pero naalala ko nung kabataan na pumupunta kami doon sa mga damuhan,
mga barbed wire na may Oo. mga vines, dun ka maghahanap Diyan. eh. Oo. Makakita ka ng ano na sapot. Uy, ito may pag matigas yung sapot, medyo matapang at oo. malakas na klase ng gagamba to. Saan nilalagay? Sa posporo. Pero yung mga ganito, may mga improvise na sila ng mga box tea sa lagayan kasi papakainin mo rin yung mga yan eh. Naka-aircon pa. Oh, yung gagamba? Yung lolo. Matanda na kasi. Yung lolo. Yung gagamba? Paano malalaman kung matanda na? Yung lolo? Yung gagamba? Kulubot na. Yung matanda? Yung lolo? Yung gagamba? Kaya pala nakulubot, sinipsip. Sinipsip ng gagamba? Sinipsip ni lolo. Natuyot. Natuyot yung lolo. Yung gagamba. May 20% discount na yun sa gamot. Yung lolo. Uy, na-high blood. Yung lolo? Yung gagamba. Pain namin ng gamot sa high blood. Si lolo. Yung gagamba Ang laki ng tiyan. ng gagamba. Si lolo. Napagalitan nga eh kasi umaga na umuwi. Si lolo. Yung gagamba. Ando na sa sa puno ng puno ng akasya. Yung gagamba. Si lolo. Hindi naman, nasa banyo kaya. Yung gagamba. Si lolo. Nanilip pala. Si lolo? Oo. Ilan ba yung paa niyan? Iba Yung ba? gagamba. Ni lolo. Hindi ka seryoso, ilang paa? Yung spider. Ang spider ay merong 8 paa. 8. Check natin na. Basic ba yun? Lahat? Ang- Yung 8, yung paa? Ang spider? Oh, 8 nga. 8 nga. Yung spider? Yung lolo. Naghatid ng apo sa school. Uy, ang bait talaga ni lolo. Yung Hatid niya ng sa school kasi class yan si Chances. crush ni lolo? Oo, class si lolo yan. Kaya iwasan na maglaro ng gagamba. Bawal po yan. Kasi part pa rin sila ng ecosystem natin. Yung gagamba? Si lolo! Pumila nga sa sa libreng bigas sa barangay. Si lolo! Yung gagamba. Kasi sila, may din, libreng postiso para sa kanila. Yung Si lolo! Yung gagamba. Sabi niya, Maniniwala na sana ako pero parang... Uy, sabi ni Spider-Man? sabi ni Lolo. Umihi lang yan eh. Si Lolo, Si Spider-Man. ang ganda ng costume. Si Spider-Man. Lolo. Uy, nabasa, hindi mabuksan ng zipper. Yung costume niya. Ni Spider-Man. Lolo. Yung sa costume niya, bakat eh. Uy, ni Spider-Man. Ni Lolo. Uy! Ay, mga kabisyo natin, baka sino po magbibigay ng pang-boundary sa inyo. Yes! For Metro Mega Manila only. Good morning sa inyo tanan. And gusto ko lang batiin din ng happy birthday kahapon yung aking mother dear, Mama Belen! Happy birthday, Mama Happy Belen! At sa aking airpods na rin, Papa Joseph, good morning sa inyo diya sa Busaw, Tagum City, mga silingan na talaga. Happy birthday, Ma! We love you! Belen. We love you! Ingat dyan! Ay, na-birthday! Si Lola. Si Lolo. Salamat sa inyo pa, pamilya, mga kabisyo. And again, happy 20th anniversary Sa Tambalan! Sa mga ikinasal noong Sabado, congratulations. Yes, congratulations. Ah, Umayo kayo at Pagparami! Sumama? hindi ka na makakadag-ambag sa dami. For ano na lang, companionship. Companionship. Good morning! Good morning, congratulations. Sabi nga ni Madam Nicole Leal, congratulations. Congratulations! Sa mga kinasal. At ito para sa inyo. Para sumaya kayo. True? Josh Collin right here, 7:37. Kasama si Tita Tanya Chinita. At Uncle Dagol. Sa istasyon number 1, ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic!